Samson, Akash kong sore, Wan ulain, Nakaway kapriw, Kabadan aten sore, Kerteng kadelila, Kadila nagtanong sa doon. Samson, Samson, Ano ka por bacang me? Samson, Samson, Ano ka por bacang me? Ladaot ka unyong iyong na, Kabor ka sa peta nga. Ladaot ka unyong iyong na, Kabor ka sa peta nga. Dalila, Dalila, Nakikita ka. Dalila, Dalila, Nakikita ka. Samson, Samson, Ano ka por bacang me? Samson, Samson, Ano ka por bacang me? Ladaot ka unyong iyong nga, Kabor ka sa peta nga. Ladaot ka unyong iyong nga, Kabor ka sa peta nga. Dalila, Dalila, Nakikita ka. Dalila, Dalila,